guys! Welcome back to another video. So ngayon, in-tour ko kayo sa aming maliit na fridge. Ayan, maliit na fridge namin sa aming pantry. So, yan. First, meron kaming saging dito. Tapos, gardenia bread, yung plain. And doon, kasi nag-breakfast na ako, meron kaming konting gardenia and Nutella. And turmeric tea. And, mag-start tayo dito. Meron kaming egg. Hindi mawawala yung egg sa bahay. Kasi minsan nag-kwek-kwek ako. Pero ako lang yung kumakain kasi yung husband ko hindi siya kumakain ng kwek-kwek. And dito na meron din kaming dried baked prunes. Ito siya, hindi ko masyado talaga, hindi ako kumakain medyo nito kasi wala, masarap siya pero yung husband ko lang tsaka yung baby ko yung kumakain. So milk ni Habi, and we have mustard, yung vitamins ni Habi na multivitamins and mineral, child's life sa healthy option. And meron din kaming durian jam, mabango siya at masarap. We love durian dito sa bahay. And meron din kaming ladies choice Caesar dressing, and tsaka yung coke. Ito, hindi na talaga akong nag-coke guys kasi wala, gusto ko lang mag-avoid nito kasi pag once na mag-start ako mag-cook, parang ang hirap na niya iwasan. Ang mahilig sa coke sa bahay yung si Kano na umiinom niyan. So meron din kaming honey, raw honey. Ito yung gamit ko sa apple cider vinegar ko na pampa-diet, yung papalit ng tummy. And ito, coffee ni Kano, Davao coffee. Ako, hindi ako nag-coffee kasi once na mag-coffee ako, palang nangihina ako. So, hindi ako nag-coffee. And meron kaming cheese, meron kaming gata, cream, and milk. And Alpine. Yan, Alpine na cream na yan yung sa coffee ni Kano. Essential na yung sa fridge kasi magulo. Hindi ko pa siya na-organize. And meron din kaming butter dito. Ito. And peanut butter. Ayun. Yan na peanut butter. Lilis. Ano ba yan na peanut butter? Ito siya na peanut butter guys. Lilis peanut butter. Ako, mahilig ako sa peanut butter pero hindi yung katulad ni Kano na as in addict talaga sa peanut butter. So, yung cream na yan sa likod, yan yung para sa avocado float and mango float namin. And dito sa baba, meron kaming raisins for oatmeal yan. Kung mag-oatmeal or mag-float, ginagawa namin yung siyang toppings kung mag-float kami. Mango float. And ito, beef soup kagabi. At dito naman sa baba, nilagay ko to dito kasi guys, wala na pala to. Wala nang laman guys, to siya, avocado float. Wala na yung laman. So dito, magulo guys, magulo. Teka lang. Ito yung prunes kanina. Ito lang dito. So biglaang tour. So sa baba, meron kaming tawag nito, pipino, lemon, white onion, and tomato. Konti lang yung gulay namin kasi hindi pa naka-grocery. So, ayan lang. Konti lang yung space dito guys. Kasi tatlo lang naman kami sa bahay. So, dito sa taas, sa frozen area, teka, medyo blurry. So, wala kaming nalagyan. Disorganized talaga to guys. Sansa na. So, ayan, meron kaming beef. Eto, nilagay ko na lang siya sa, tawag nito yung pang,
yung plate sa oven. Ito yung ginamit ko kasi nabasag na yung mga Tupperware. Bibili pa kami ng pang Tupperware. Tapos ito, white fish, yung cream dory na fish. Ang tawag doon, basa fish fillet. Yan. And chicken, ice cubes. Ito, walang laman. And yan lang sa fridge namin. Yun ang laman. Panasonic yan siya. So, let's go to our pantry. So, yung pantry namin magulo siya. Mix na to, guys. Ayan, teka lang. So, pantry namin, we have pancake. Tapos, teka, parang nag-blurry yung camera. Teka lang, guys. So, meron din kaming San Remo pasta na pang ano lang, yung chicken lang yung nilalagay, tapos yung spaghetti sauce. Yun lang siya. Gagawin ko lang video yun next time, guys. Meron din kaming dalawang box na tawag niyan? Graham biscuit. Tapos sugar, ayun. Ba't nag-blur dito? Tapos, meron kaming apple cider vinegar na malaki. Tapos, dito sa kabila, mga seasoning yan siya. Mga kikinisi menudo and curry powder and honey. May stock kami ng honey. Tapos, popcorn, pickle relish, and black beans, and Lipton tea para kay hubby. And we have 2 Alpine dyan. And meron din kaming salabat tea. Yan, never ko pa ito na-try, pero gusto kong i-try yan tomorrow na. Tapos meron din kaming cocker oatmeal. And isang box ng Infagrow A+. Ayan. Teka lang, nag-blurred. Bakit nag-blurred? Ayan, Infagrow A+. Tapos sa baba naman, as in magulo din sa baba. So, meron akong stock na cream silk. For me, of course. Tapos yung gamit ko yung napkin is itong Whisper Soft Cottony. Ito siya, meron akong dalawang stock. Ito yung diaper ni Javi. Pamper siya. XL na si Javi ngayon kasi malaki-laki na yung puwet niya. Tapos yung shampoo na ginagamit namin is itong Kiwi Lime Squeeze. And meron kami dalawa nito. And meron din kaming Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid. Tapos ito, may extra diaper na EQ. Ano to siya? Double XL, XXL. Malaki yan siya kay hubby. Tapos, yung na hospital ako, guys. Ito yung kailangan kong gumamit ng diaper. So, ayan, dinala talaga namin ito po sa bahay. Kasi, 'di ba, mahal din 'to. So, ayan, meron ako 3 nito. Kasi yung na-hospital ako, guys, yung nag-aalaga sa akin sa hospital. Kasi ayaw niya na ng mama ko yung parents ko ang mag-aalaga sa akin doon. Kasi gusto niya yung siya lang talaga para, di ko alam kung bakit ayaw niya. So, meron din kaming 1 kilo na tomato, sweet potato na yung orange. Ayan, 86 pesos. 1 kilo siya. So, sa taas naman, siyempre guys, ang gulo-gulo talaga dito sa yung pantry ko. And sa taas, meron kaming Surf Club powder, 2, 1 bar ng soap, and pagkain ni Ziggy, may dog food. And so far yan lang, guys.
So, yung mga bottle dyan. And, that's it. Thank you guys for watching. Hope you like this video and give this a thumbs up. Bye!